Ayan na, ayan na. Oh. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayan mga kagamba, dito tayo sa Cardona, Rizal. Ay, ito si Kobe, Brian. Kumuha siya isang kaha mga kagamba, yan o. Ay, shoutout mo yung tropa mo rito. Shoutout po, kinato ko, kina Jude, ayan, Ayan. mga kagagamba ko dyan. Ayan, thank you sa'yo ha, Ruby. Ay, Thank you. Kobe. Okay. Ayun, magandang araw ulit mga kagamba. Welcome back to my channel. Ayun, sa lahat ng mga subscriber at sa mga di pa subscriber mga kagamba, pindot lang mga kagamba yung subscriber dyan at notification para lagi kayong updated sa aking mga in-upload na video. Medyo tahimik na mga kagamba yung mga nagkakagamba dyan. Yung mga naghanap pa rin pero hindi na ganun kadami. Malamig na ang panahon, nabagyo pa. So, paubos na yung mga kagamba. Paglalabanin tayo ngayon. Dalawang laban ito pero shoutout muna kay 2EC 4MP. Yan. Chris J Assumption. Jasper Japs Spider PH Spidey. Sharp Shooty. Amel Obregan ng Bacoor. Mr. Boone. Gigabyte YT 123. Boknoy Robio. Shoutout sa inyo mga kagamba. Comment lang kayo sa baba kung gusto nyo magpag-shoutout para may shoutout ko kayo mailista mga kagamba. So ayan, yung unang laban natin, yung isang Pokemon saka isang medyo gray siya ang kulay. Ito mga kagamba to, mga masbati ito ha. Ang ganda ng Pokemon na yan, oh. Ayan, oh, brown. Ayan. Light brown siya mga kagamba. Ayan, paglabanin na natin. Marap ka Pokemon. Yan. Aba. Paglampasan. Oh, sinundo. Marap ka Pokemon. Umarap ka. Nako. Ang bibigat ng lakad to mga ito. Mga masbati ito mga gamba. Ang lagkit ng mga lakad. Ayan na. Ayan na. Oh. Walang tigil. Oh, pakawalan ng sapot isa. Oh, gila naman. Ayan na naman. Nako, nangayaw yung isa. Nangayaw si Inundan. Nangayaw si Pokemon. Nangayaw na si Pokemon. Nako. Walang umayaw. Nag-lips to lips na. Parehas tulala mga kagagamba. Oh, mapusuhan pa yata itong Pokemon na to. Wala, hindi na kumagat parehas. Oh, walang nalaglag. Parehas silang lupaypay mga kagagamba. Ang lupit na laban. Wala na oh, parehas lupaypay mga kagagamba. Parehas sila na binom. Ayan. So, tabla to mga kagamba. Walang nalaglag. Parehas siya yan. Ganda na pinakita. So, next fight tayo mga kagamba. Wala. Hindi natin alam kung mabubuhay itong dalawa na to. Ang ganda pa naman Pokemon. Okay. Ayan. Picture. Next fight tayo. Isang tigre na medyo puti ang likod. Ayan. Tigring palay ito mga kamba, yung ganitong itsura. Ayan o. Kunin natin isa. Itong isa tigrihan din, pero tigrihang damo ito. Sa damuhan naman to kasi medyo namumula siya, pero medyo pahit siya konti. Mas bulto itong tigring palay. Ito naman
medyo namumula siya. Pero mahaba ang paa, halos parehas ang paa nila. Parehas sila ng galamay. Ayan, pakawalan na natin. Uy, talsik ka agad tong ano, tumalsik ka. Tingnan mo ulit, tingnan natin ulit. Tingnan natin ulit. Oh! Ayaw dito, mahaba ang paa oh. Para mas mahaba pa nga dito sa bulto na to eh. Nalaban ka. Oh, nalaban nga. Uy, nadali. Nako. Nako. Nahawakan yung paa niya. Oh, pero lumalaban. Lumalaban siya mga kagamba. Oh, ayun na naman. Naku, natanggal ang paa nung ano. Yung payat. Tanggal ang paa oh. Nalaglag. Itiurang nakagat eh. Ayan oh. Tanggal mo. Ayan na. Patay mga kagamba. Hindi na mga masbate ito. Ayan. Ayun na. So, wala na mga kagamba. Tapos ang career nitong isa. Ang ganda pa naman ng katawan saka haba nung paanong payat na yan. Pati kulay. So, ayan. So, isilid na natin. Wala. Mga masbati ito mga kagamba. Manakaran na laban natin yung mga Tagalog naman. Ito masbati. Sana nasiyahan kayo sa laban na ginawa natin ngayon mga kagamba. Dalawang fight lang muna. At marami pa tayong mas bate dyan na nakaimbak mga kagamba. At saka Tagalog, mga piling-pili na mga kulay. So yun, hanggang dito na lang ulit mga kagamba. Hanggang sa muling pag-upload. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Timindo. Like and share po. Bye!